Baka gisulayag bribe o gihatagag kwarta na para makontrol ka. Patay naman po sila. Di nila kung sultihan. Sila ko ang kwarta ba? Sultihan mo. Gamay na sila ko. Oo ba? Kung tag 100 pesos, maglabo pa na. Kung bribe na lang, di nila ko nakita nga mo di ang nahipid hindi maka-perform og sakto. Gumikan sa ilang diskarte. Suhulan ka. I-bribe ka by all means. No? Pati nga ilawat sa niya, i-appeal na lang. Pero ang ato, magkatawa ko anak bahay na lawas natin. Walang na Ayun lang na, diba? Basta isultihan lang ka. Ayun lang na ito, no? Basta ako ang gitanaw nga, ang tao, hangol nga niya na. Madagin mo, kung sa may mahimo na ito nga, implementation sa Osamis. PNP Chief Ronald Bato de la Rosa nagbabala sa iba pang mga narco-politicians na sangkot sa illegal drug trade na hindi sila sasantuhin ng operasyon ng PNP kontra illegal drugs. Ang sentro ng balitang yan mula kay Eunice Samonte. Araw ng mga narco-politicians na matagal na naghahari-harian sa kanilang trono bilang protektor ng illegal na droga. The list of narco-politicians na pinalabas ni Presidente. Ganon ang aming basis. Yun ang aming basis. Pag na-validate na talagang continuing pa rin yung ginagawa nilang pag-involve sa droga, then they have to prepare themselves. Pagtitiyak ni Chief PNP Police Director General Ronald Bato de la Rosa, marami pa umanong tiwaling opisyal ang susunod kay Osamis Mayor Reynaldo Parojinog Sr. lalo pat iniisa-isa na nila ang mga nasa listahang inilabas ng Pangulo. Paglilinaw ni de la Rosa, bahagi ito ng gyera kontra droga at ng kampanya ng administrasyon na baguhin ang mga nakasanayang tiwaling gawain. Sa katunayan, bukas aniya siya sa panukalang magsuot ng body camera ang mga pulis sa bawat isinasagawang operasyon upang di madiin sa mga paratang na intensyon mismo ng mga pulis na itumba ang kriminal. Yes, papor ako. Lipas na camera and I will wear that. Samantala, nasa kampo krami na rin ang suspected narco-politicians na sina Osamis Vice Mayor Nova Princess Parojinog at ang kanyang kapatid na si Reynaldo Parojinog Jr. Matatanda ang madaling araw ng linggo nang magsagawa ng lehitimong operasyon ng CIDG Region 10 sa bahay ng mga Parojinog sa Osamis na nauwi sa madugong bakbakan at pagkamatay ng 15 katao kabilang si Mayor Parojinog at ang asawa nitong si Susan at Misamis Occidental Board Member Octavio Parojinog. Handa rin aniya siyang suspindihin mismo ang mga pulis ng CIDG Region 10 sakaling mapatunayang mayroon nga itong inilabag na police operational procedures. Nagpaalala rin ito na wala aniyang dapat ikatakot ang mga personalidad na nasa narcolist ng Pangulo kung malinis aniya ang konsensya ng mga ito at wala itong ginagawang katiwalian. Eunice Samonte para sa Bayan. Susunod, taas presyo sa petrolyo at LPG sumalubong sa unang araw ng Agosto. Kung magkano yan, alamin dito lamang sa Sentro Balita. Nagbabalik po ang Sentro Balita, panukalang pambansang budget sa susunod na taon o 2018 na nag-aakalaga po yan na mahigit 3.7 trillion pesos, sisimula ng himayin ng Kongreso. Ang Sentro ng Balitang yan mula kay Marita Muahe. Live, Marita. Alex, 3.767 trillion pesos. Ito ang panukalang budget ng pamahalaan para sa taong 2018. At ngayon ngang umaga, sinimula na ng mababang kapulungan ng Kongreso na busisiin ang nilalaman nito. Mas mataas ito ng 12.4% kumpara sa 30.4 trillion pesos na budget ng taong 2017. Ang 2018 na budget na tinawag nilang the budget that reforms and transforms ay sinuwite ni Pangulong Rodrigo Duterte kina House Speaker Pantaleon Alvarez at Senate President Aquilino Pimentel III sa kanyang ikalawang State of the Nation Address o SONA ng nakaraang linggo. Sa lahat ng mga ahensya ng pamahalaan, ang sektor pa rin ng edukasyon ang makakakuha ng pinakamalaking budget na paglalaanan ng 691.1 billion pesos. Ang iba pang mga ahensya na may mataas na budgetary allocations ay ang Department of Public Works and Highways, Department of Interior and Local Government, Department of Health, Department of National Defense, Department of Social Welfare and Development, Department of Transportation, Department of Agriculture, Autonomous Region in Muslim Mindanao at ang Department of Environment and Natural Resources.
Ayon kay Congressman Carlo Nograles, malaking bahagi ng panukalang budget para sa susunod na taon ay mapupunta pa rin sa social services. Sa infrastructure naman na isinusulong ng Administrasyong Duterte, dagdag ni Nograles, dahil nga sa ang Pangulo ay isang probinsyano, nais nito na maparating sa mga rural areas ang kaunlaran at maramdaman ng mga Pilipino sa mga malalayong lugar. Samantala may pondo rin daw para sa rehabilitasyon ng Marawi tungkol naman sa hindi kasamang budget para sa libreng college education. Paliwanag ni Finance Secretary Carlos Dominguez, maaari naman daw obligahin ang mga higher education institutions na magbigay ng scholarship para sa mga may hirap pero karapat-dapat na mga estudyante. Ang budget hearing na ito, Alex, ng Kamara ay tatagal hanggang sa August 24. Pagkatapos ito, isusumitin nila ito sa Senado at pagkatapos naman sa Senado, dadaan ito ng bicameral hearing at pagkatapos niyan ay ipapasa na sa Pangulo para sa kanyang pagpirma o signature. So yan na muna ang update mula dito sa Kongreso. Marita Muahe para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Marita Muahe. Sa iba pang balita, pamahalaan handang-handa na po para sa pagdaraos na ika-50 anibersaryo ng ASEAN at iba pang ASEAN Ministerial Meeting sa bansa mula po bukas yan hanggang Agosto 8. Mahigpit na seguridad, ipinatutupad na ang sentro ng balitang yan mula kay Julius Disamboron live. Julius. Angelique, bagaman na walang namomonitor na banta ay nakataas pa din ang seguridad para ng pulisya para sa pagdaraos ng ika-50 ASEAN Ministerial and related meetings dito po sa ating bansa mula sa ika-2 hanggang ika-8 ng buwang kasalukuyan. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni National Capital Region Police Office Chief General Oscar Arbayarde, handa ang mga otoridad na bantayan ang nasa higit 1,700 delegado ng ASEAN. Pangunahing babantayan ang nasa 21 hotel sa Parañaque, Pasay at Makati na pagsasagawaan ng pulong at tutuluyan ng mga delegado. Pakinggan po natin si General Oscar Albayalde. This is practically a very huge task for us where we will be utilizing more or less 13,000 uniformed personnel here with 1,286 attached personnel from other agencies. So as of this time, we have already our skeletal deployment in some hotels because as I've said earlier, about 24 delegates from some countries have already arrived. So we have deployment in some billets or in some hotels already. And of course, our route securities are in place. And we expect, as earlier said, huge participation coming August 8, where there will be a parade. Ayon naman sa Department of Foreign Affairs, maswerte, isang magandang pagkakataon, humbled and honored ika nga, para maging host ang ating bansa at maging chairman ng ASEAN ngayong taon, lalo't sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Idinitalya din ni na Communications Assistant Secretary Chris Ablan at DFA spokesperson Rob Bolivar ang magiging takbo ng programa para sa ASEAN meetings sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Pakinggan po natin si spokesperson Bolivar. So foreign ministers and senior officials from 27 countries will gather in Manila for the 50th ASEAN Foreign Ministers Meeting and related meetings at the Philippine International Convention Center on August 2 to 8, 2017. As ASEAN celebrates the 50th anniversary of its establishment, a grand celebration of this milestone event will be held on August 8, the founding date of ASEAN. We will have a landmark lighting at the CCP. This is going to be the culminating event of the ASEAN ministerial meetings. The annual AMM and its related meetings bring together the foreign ministers of ASEAN, ASEAN Plus 3, which is China, Japan, Korea, the East Asia Summit, and the ASEAN Regional Forum, as well as the post-ministerial conferences where ASEAN meets with each of its 10 dialogue partners. Secretary of Foreign Affairs Alan Peter S. Cayetano will chair the 50th AMM, the 18th ASEAN Plus 3 Foreign Ministers Meeting, the 7th East Asia Summit Foreign Ministers Meeting, and the 24th ASEAN Regional Forum, and will also lead, together with the Canadian Foreign Minister,
the ASEAN-Canada Post-Ministerial Conference because we are the outgoing country coordinator for ASEAN-Canada relations. He is also set to participate in the post-ministerial conferences with other dialogue partners. The Secretary will also lead the ASEAN foreign ministers in its interface with the ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights. Simula nakaraang taon pa nakalatag itong mga security procedures para sa ASEAN. Wala ding isasara mga pangunahing kalsada sa pagdating ng mga delegado at sa mismong pulong. Sabi nga ni General Albayalde, puwer na lamang dun sa paligid ng PICC at CCP complex na kung saan nga ay may coordination din ito sa MMDA. Sa Agosto 8 naman ay i-coordinate sa MMDA itong gagawing parada kung saan yung bahagi ng South lamang yung isasara sa mga motorista. Samantala, ay idinitalye at nilinaw din ni Albayalde ang mga lumabas na ulat ng isang news entity na di umano'y parte ng pulisya sa pagtatapon sa Manila Bay ng mga bangkay ng mga tao na involved daw sa operasyon ng illegal na droga at isa sa mga ginagamit daw dito yung mga mangingisda sa lugar. Bukod dito ay may punto din ng NCRPO chief sa mga sangkot na narco-politicians dito sa Kamaynilaan. Muli po natin pakinggan si General Albayalde. As of this time, we have not received any report of recovery of dead bodies in Manila Bay. I don't know where they got that information. Since the start of the war on drugs, wala pa tayong na-recover na patay sa Manila Bay whatsoever. Except of course yung dun sa may bandang Tondo, I don't know if it's part of the Manila Bay, hindi yata kasi that's just a river. Remember yung pinatay nung isang civilian volunteer group na 17 years old na ginagamit nila for their illegal activity like pushing ng drugs. Nung hindi na makapag-deliver yung bata, ay pinatay nila. If we'll talk about the list of the president, mayors pataas, wala dun sa listahan niya. But barangay captains down, we have councilors. Of course, yes, mga city councilors meron. At yan ating pinakahuling balitang nakalap mula dito sa Palasyo ng Malacanang. Live, Julius Disamboron para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Julius Disamboron.